Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Tara mga ka-adventure, samahan nyo na naman ako. Bagong bukas na White Chicken Brunch sa may San Carlos City, Pangasinan ating puntahan. Welcome to White Chicken, San Carlos City Branch! Sina mga ka-adventure, mayroon na ngang branch ang White Chicken dito sa may San Carlos City, Pangasinan, located at Rojas Boulevard. Katabi lamang to ng Mormons Church at malapit lamang sa may Magic Mall. At syempre, kasama ko na naman si Ningmo. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pag-ipost na lang yung video para makita nyo. Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito tayo ngayon sa may lungsod ng San Carlos City, Pangasinan dahil mayroon nga tayong dadayuing bagong bukas na kainan dito sa may White Chicken San Carlos Branch. Ating nang titikman yung kanilang nagsasarapang fried chicken dito na may masarap na biryani. Kaya tara, let's G, ating yung samahan at ating puntahan. So yun ang mga ka-adventure, pagdating nga natin dito, nag-order agad tayo ng ating paboritong fried chicken ng White Chicken. Tignan nyo naman mga ka-adventure, etsura pa lang, amoy pa lang, nakakagutom na. Hindi mo na kailangang lumayo at magpunta pa sa may dagupan dahil dito sa may San Carlos City, mayroon na. Nabis nga itong pampulutan, pang-ulam o di kaya na may pampasalubong. Tignan nyo naman mga ka-adventure, malalaki, matataba yung kanilang mga fried chicken dito. Binudbudan pa nga ito ng kanilang pampalasa at sabayan pa ng kanilang biryani rice na lalong nagpapasarap sa kanilang fried chicken dito. Kaya kung ako sa inyo, dumayo at pumunta na rin kayo rito, mag-take out na o di kaya na may magpa-deliver sa inyong mga paboritong delivery app services. Kaya naman mga ka-adventure, hindi na natin palagpasin na hindi matikman ang kanilang pinagmamalaking fried chicken dito sa may White Chicken. Syempre sa unang kagat, thank you Lord God. Napakasarap talaga. Grabe. Kita-kits tayo sa kanilang grand opening sa may February 24 dito sa may White Chicken San Carlos City Branch.